Good morning guys, and welcome back to another vlog. It's Thursday, happy Thursday. So, samahan niyo ako sa araw na to at magluluto tayo ng, ang tawag dito, yung nakita ko lang yung corned beef. Yung corned beef na may kalabasa, nuggets, kasi napaka-pipiikin ng aking anak. So, yun. Sana magustuhan niyo. I'm cooking with my baby set. Babe lang siya. Ito, sibuyas at tinapay or tasty. Itlog, kalabasa na ginayat. Meron tayong breadcrumbs, tsaka ang ating corned beef. Are you excited for your nuggets? Hop, halagay mo to baby ha. Mix. Ayan, may taga-tikim. And then, at tsaka paminta. Pwede rin lagyan ng garlic powder. Baby, ito na, start na tayo, baby. Yes, mix mo to, mix mo. Mix it. May toddler. Sige, ano ka, contortionist ba? Mix lang natin mga ma'am siya. Jane, no? Na-mix na natin, no? Mimix lang natin. Na-mix na siya. Tapos, gawa na tayo ng mga nuggets. Okay. Mga mamshi, mahirap mag-film with the toddler. With my baby. Baby set. Okay. So, shape natin, then lagay sa egg, then lalagay dito. Okay? Hey, you're snaky. Don't eat the breadcrumbs. You're the cutest. Okay. Ayan, ito. Nagugas na ako ng kamay. Tapos, roll tayo. Ganyan. And then, lagyan natin ng konting egg para dumikit siya. Tapos, roll natin sa breadcrumb. Okay. Bahala kayo sa shape kung gusto nyo circle or ano. Ito yung akin. Ayun na siya mga mamshi. Make your own, baby. You wanna make your own? You wanna make your own? You wanna make your own? Or mamshi, parang mas advisable ko na ihalo na lang yung egg. Kasi parang sticky na yung texture. Parang ganun din naman. So, halo na lang natin. Again, nagugas ako ng kamay. I want you. Are you enjoying, baby? Cooking with mommy? Hi, just need to behave, okay? Oh, sige. Ako na si, oops. Nakain mo yung breadcrumbs, ha? Buti na lang. Ayan. Tapos, ganun ulit mga ma'am. Form ng shape. O, you form a shape. And then, coat lang natin yan, baby. Coat lang. Tapos, ipa-fry na natin to, no? Like that. Tapos, ipa-fry na natin, no? Excited ka? Medyo malaki itong nagawa ko. Naroon ko na mga mams. Meron pa akong mixture. At ang makulit. At ang nagpapahirap ng pagluluto ko. What? Are you excited for your nuggets? Ano siya mga mams? I-test na natin ang ating kalabasa nuggets. Excited na ako. Sana okay. Baby, sit down lang, ha? Yehey! Zucchini daw yan. Anak, nasa Pilipinas lang tayo. Upo lang yan. Zucchini ka dyan. What vegetable? Carrots. This one? Oh, this one. What's this? What vegetable? What vegetable is this? Hindi ko alam yung English na repolyo. Cabbage ata, cabbage. Ayun na guys, ayaw na ng ang sauce dito. So, taste test na. Tapos nagluluto ako ng onion soup with kalabasa. Ito na kasi magayat
tayo sugar, oh. Alam mo ba yun? Lagyan natin yung baking powder. A pinch of salt. Mix na natin. Tapos, this is cooking oil. And then mix. Mix. Kung may sintomas ng paghubo at nilalagdag. Ang mix cover, takpan ang bibig at ilong kapag umuubo o umagabi. Color yellow na siya.